Hey guys, this is Gadget Kid Tips and today we are going to unbox the newest entry-level phone ni Huawei, ang Huawei Y7. Itong phone na to ay ang latest Y series ng Huawei na very affordable at swak sa budget kung naghahanap kayo ng mataas na storage ng phone. So, let's unbox this! As we open the phone, makikita natin na well packaged at secured ang gadget. So, ito yung phone. Balikan natin ito mamaya. First, let me show you what's inside the box. Ito naman yung SIM card ejector o SIM card needle para sa paglalagay ng SIM cards at SD card. Siyempre, hindi mawawala ang manuals na hindi naman natin binabasa. At ang Huawei warranty card na pag nasira, case masira ang ating phone, kailanganin natin ito. May kasama ring free jelly case ang device na ito. Meron tayong adapter for charging kasama ang ating connector. Siyempre, may kasama ding earphones na pwedeng gamitin sa pakikinig ng music at panonood ng movies. Still, headphone jack ang gamit ng ating Android. Balik na tayo sa phone. May dalawang kulay ang Huawei Y7, isang Aurora Purple at ang ating napili ang Midnight Black. As you can see, it has a ceramic light texture and 3D curved body. The frame of the phone is matte finished, perfectly designed for the grip. At the back, it has the dual rear camera located at the upper left corner and finger scanner at the center. Ang Huawei Y7 ay mayroong 6.26-inch HD screen display. Kung mapapansin ninyo ay sakop na ng screen ang front phone resolution. Ang main camera ng Huawei Y7 ay mayroong 13 megapixels at ang second cam nito ay mayroong 2 megapixels. Ang front camera naman ay mayroong 8 megapixels kaya perfect ito para sa mga mobile photographers at mga mahilig mag-selfie. Hindi rin pahuhuli ang phone na to dahil ang Android version na ito ay 8.1 Oreo at EMUI na 8.2. Para naman sa mga taong naghahanap ng long battery life, pasok itong Huawei Y7 dahil meron itong 4,000 mAh o tatagal ng 11 hours. Sa mga nagtatanong kung ang Huawei Y7 ba ay supported ni Google, ang sagot dyan ay yes, dahil pwede pa rin makapag-download ng mga apps sa Google Play Store. Pero meron din naman itong app gallery supported ng Huawei mismo
which is ito na rin ang gamit ng ibang flagship phones ng Huawei. And lastly, ito ay nagkakahalaga ng 6,990, kaya sulit na ang pera nyo sa gadget na to. Yan ang kabuuang unboxing at review ng Gadget Kid Tips sa Huawei Y7. Para sa mga gustong mag-upgrade or bumili ng bagong phone, may pabaon kaming tips para sa inyo. Una, sa pagpili ng gadget na bibilhin, i-consider ang presyo kung pasok sa budget nyo. Pangalawa, suriing mabuti ang specs o feature ng gadget gaya ng ROM, RAM o internal storage, battery life, camera at iba pa. Pangatlo ay ang design ng gadget na prefer mo. Kung may other tips pa kayo, feel free to comment down below.